What's up mga migs? Kumusta kayo? Ang balita sa inyo? We're back again with another video. Today episode natin, siguro naman nakikita nyo kung ano suot ko ngayon. Del Monte. Del Monte, Kitchenamics, baka naman. So syempre, cooking show naman tayo. Cooking show. Kasi alam nyo naman itong channel natin, anything under the sun. No? So this time, cooking show naman tayo. Chef Chris. Nandito tayo ngayon sa sa bakuran namin. Ito yung hacienda namin. Joke Wow! Joke lang. Dito sa amin na. Ito kasi meron tayong papaya dito eh. So, Nasa? Ito. yan. Dami, Kuya Chris. Kuya Migs. Ito mga mig ko. Alam nyo ba naisip ko? Anong? Siyempre nasa title lang. Kung ano yung luto natin. Mungta nga. Lokohan. Oh, di ba? Hindi ito scripted ah. Oh, mga mix, alam nyo na. Ano kaya? Ano kaya lulutuin? Tara, pasok na tayo sa loob. Mungtanganan tayo dito eh. Mungtanga. Go! Mga migs, luto na tayo. Ha? Ito na yung mga ingredients natin. So mga migs, ito yung mga ingredients natin gagamitin for binakol. Yan, ito yung chicken binakol na lulutuin natin for today. So of course ito, meron tayong pre-cut na chicken. 1 kilo yung ginamit natin ngayon na manok. And then yung ginamit natin yung gulay, meron tayong malunggay. Kasi meron kami ditong puno ng malunggay dito sa backyard namin, pati yung papaya. Yan. Yan yung ating gagamitin for today. Yan. So, of course, ito yung buko juice natin. Yan. So, ito, sibuyas at kamatis. Meron din tayong chicken cubes. Tapos, red bell pepper, bawang, and luya. 75 years later. Lalagyan na natin siya ng paminta. And then, sunod natin itong bell pepper. Yan. Then, pwede na natin lagay yung ating malunggay. Yan. Optional lang ito guys ha, itong dahon ng malunggay. So, mga migs, tara. Taste test na natin. Ito naman na. Yes! Matitikman din sa wakas. Kasi kanina pa ako Mainit-init pa yan, Bas. Talagang baka mapasok ka. Saka maganda may malunggay leaves. Ano, natigil na ako. Titikman ko muna yung sabaw. Ito yung sabaw ang gusto ko eh. Manimis naman siya.
Ibang version Hindi to ng nakakasawa. tinola, no? Ibang version to ng tinola. Ayan. Ito yung Sira Bicol. diet nyo, guys. Grabe. Sarap nung sabaw. Sabaw pa lang, Sabaw ulam pa na. lang. Sabaw na lang kaya. Saka no? yung buko, malasa siya eh. Yun na nagpasarap talaga Yeah. yung buko. Nice. Ano mga migs? Nagugutom na rin ba kayo? Tara, kain na. Saka mga migs, pag magtitinola kami, papaya lagi ginagamit namin. Hindi sayote. Ganyan. Kasi mas masarap kasi para sa amin mas masarap yung papaya. Mapapakanin ka pa ulit. Extra rice. Extra rice pa more. Mga migs, bago ko nga pala makalimutan, Extra ito na yung rice pinaka-favorite pa nyo, shout out! Shout out time! Sa tropa ni Caleb, ni Boss Caleb, si JM Garrido, shout out sa'yo. Shout out! Tapos yung mga trupa ko, mga migs natin sa TESDA, yung lagi nating kasama, si Joseph Faustino, get well soon sa airmats mo. Pag may time ka, tawag ka sa akin. Kay Boss Ivan, yan. Boss Ivan Flores. Shoutout sa'yo. Tapos yung mga naging friend natin sa YouTube, yung mga nadaanan natin doon, Simpleng OFW, si Rosas TV, Hello. shoutout po sa inyo. Provincianong Pinoy, shoutout. Tapos kay Kevin Sierra, yung pamangking ko, may pinapa-shoutout siya yung kanilang yan, Justy, yan. Ang mayari po niyan, si Huge Panganiban, Sir Huge, yan. Shoutout po, Sir Huge. Justy. Yan. Sa ano po yan, sa Bagong Bayan, sa Bukawi, yan. Nagdi-deliver po sila around Bukawi, I think free delivery. Okay? So, yun na. Ulitin ko, Kevin Sierra. Sir Huge Panganiban, shoutout po. More power po sa Justin. Yan. Patingin. Sa mga trupa ko, sa mga migs, yan. Boss Jean Eric, kay Sir Alex San Gabriel, yan. At kay Boss Jester, yan na yung request mo. Wala nang ano yan, wala nang title, wala nang description. Kasi sabi ko sa kanya last time, ang pinakamayaman kong kumpare. Sabi niya, wag daw ganun, baka makidnap siya. Wala raw pantubos. So, tinanggalan namin yung pinakamayaman, pre. Kaibigan na lang? Kumpare, yan. Dad, pwede nyo gawin to. Drop by na kayo dito sa amin. Gawin nyo to. Kaso ewan ko lang kung meron kayong mabibila na buko na This is ganito. fresh buko. Fresh buko sa US. Sangko. Yan, sarap to. Nagmahal nga kasi COVID daw eh. Dito na lang namin tatapusin tong video na to. Mukhang mapaparami kami ng kain eh. Nakain pa ako. Para maging isa ka sa mga migs ko, anong gagawin dapat? Click, share, and subscribe. Yan. Subscribe na kayo and then don't forget, click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga videos and mag-iwan ng comment, like, and share this video. Okay? Yes. God bless everyone, mga migs. Kanin. Always remember, God is good all the time.